Nalpas mo ulit iparipor ko, hindi mo na nagpakpakita. Kunana, sunat agbilag, agsaki. Kunana, kadwana, agbilag. Welcome, Toy. Problemado kan sa. Baga mo, na da problema. Didi misay, pero kam, nagduldulay, mabiro kam garad. Kasano mo na naganas ka, na ikarog kay inutang ko kanyang nabagas. Tinakaw na mata kadwam. Hindi mo napansin ni Dimsay. Nagmayat tungtungan medyo mutang sunat ibagas kanyame. Istapay na rabin na kanyame ni bakit ka. Madinay ka ako dyan, Andres. Aglimang adyan. Ipadimanda mo, tanong ka, agnakam. Amaw, nung niya pa na naajay. Inla ko ng sa Andres. Sinukot ko suna. Insalot-salot na. Sana yung balay-balay. Sa banit na taon. Kunana, madi nakasaang. Tawan ti may saang na. Tapos, ila ko nalagayan. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Pasas. Sarap ang gaya. Makantulad ipaw na. Bilak. Kisa ba na nga dinising? Nalpas mo ulit iparipor ko, hindi mo na nagpakpakita. Kunana, suna bahala. Kunana, sunat agbilag, agsaki. Kisa ba na din kataong? Nakadupay mo ito yung bilag ko. Kunana, kadwana, agbilag. Kawamay. Pwede pagtambay na, iti pinabanda. Bakot utut ako, bakit ito pimango na tutut ko. Ni, Andres mo nga, Toy. Ako na, Toy. Guys, welcome, Toy. Problemado kan sa. Kana ko man ang problema ito ha. Kaya ito may tulong mo. Baga mo, na da problema. Baka da may tulong ko. Kaya mamamuan. Didi misay. Kisa ba na dyan? Kuna na nagpairi ka. So natagsakay, so nagdait, so natigbilag. Ngay, di mo nagpakpakita, nalpasa, hindi mo pinag-reaper ka. Nadya, bilbilagak pa yun. Kisa ba na din ka tao? Apay, awan di balay da? Kabiro ka na tanong, awan ti problema. O kisa ba? Biro kam, nagduldulay, mabiro kam garad. Apay, dabaga na ni Dimsi nga sunati agbilag di pagay mo. Woy. So na ka no, tagsakay, kadagdait, kadakwa, agkiwar. Kasuka na ka dadi, inutang na nga bagas kanya. Apay, so magkaya may timbagan ni Dimsi nga bumulot kanyam. Kung ano nagkaputakaw, sabay tinakaw ko mo lang kanya na. Kasano mo na naganas ka, na ikarog kay inutang ko kanyang nabagas. Tinakaw na mata kadwam. Madi mo napansin ni Dimsay, hindi no napanan na. Best friend mo ajay. Kumain kay kadkadwa. Ipagamon. Manmano kami kadwa dyan. Manipod ida ni Ben Crudo. Ukis sa banad yung nga taon. Nagmayat tungtungan medyo mutang sunat ibagas kanyame. Tapos kasila niya ramid na. Istapay na ramid na kanyame ni bakit ka. Madinay ka ako dyan, Andres. Aglimang dyan. No sakti kanyam. Ipadimanda mo, tanong ka, agnakam. Nanatuyan. Si kanina kayong kinabang di bagas na binulot ko. Tapos, sakti padamandam. Umas lang tanan, Andres. Talaga, malumalwag tawlaw mo. Ura pirdi tarupa mo. Lalalo pipirdiyan. Katagpita pusti sa mong katakwang ka. Tagdak pa bungal-bungal mo. Yan, Andres. Nagsao ka na. Ipadimanda mo dyan nga taon. Ukis sa bambay. Sul ka nga, sul-sul. Bagas lang, hindi mandak pa suna. Paglangan ay. Mamatimod na, Andres. Kasaw. Ang kwarta na, Andres. Baka malagip na mamay. Kayo lang. Mabartag. Ha? Baka pag walang nakpayag. Para kanyang bagas lang dyan, Andres. Nakangingin na ti bagas tatan. Pag kumakano, sanga sa lopla dyan nala na. Kaso, kagudwa dramang ako dyan nala na. Ay. Ukis sa bam. Apay kasano naman nakagudwa dram ti bagas ti umaming ka. Oh no! Ikaw kung tsaba kaya.
Si Andres, tuloy mo. Bugbugong pa yung ka. So na balang nakinabang yung inutang ko kanyang nabagas. Ana, mati kag saaw. Ibagam tipod naw. Di Andres, awan amok nita. Weh! Dala nakita ka niya nang aga nakawit so nati ko. Blue nga drum. Wen, paisaw, blue nga drum aja ya. Woy, nagpaiso nga blue nga drum. Amaw, nung niya pa na najay. Inla ko ng sa Andres. Nakita ka. Sinurot ko suna. Di ko makita ka. Insalot-salot na. Sana in balay-balay. Sa banit na taon. Nagkalas lang ko doon. Bupay. Mabanlak mo tumapak. Tumapak ako ka. Ukis sa banad yung nga tao. Kaslakas asin na panumutang ti bagas ti balay. Kunana, madi nakasaang. Tawan ti may saang na. Tama di pa una nakapangpangan ti rabein. Tapos, ila ko nalagayam. Madatoy na. Pero tinagang ko na. Pinaliktad na mama ni George Sain. Nya. Itaksa na. Apay gamit na pinabulodam. Amom lang raw kas dito ugali na aja nga taon. Kunwari, agpakaase. Tapos numala na di kayat nan, agakawid mo lang kalukwan. Yan ang nga ti kaya mo sa uway. Basol ko pa'y. Ta pinabuludak ti bagasuna. Mas ka din, Andres. Taparpar ka rin pa natin na taon. Tamatulungan kang tapigbilagan. Saan mo Andres? Tunong sama ka na, madimso na pampabuluda nun. Sige raw. Ako sa pulang suna. Marigatan ang talaga. Awang kaduang agbilag. Okay sa bam, George. Taka lang. Sige, Andres. Partan magnata na partak makadayaw. Di pa, partakan pa. Itigilak na talaga niya ang George. Mas pagkatat to din sa'y. Tirakan na kaadya ni Andres. Ugpugan na kaadya eh. Bugan na bagbagam. Siyak, timang bugbog ka niya. Uray na lang makababa. Pisa bam. Nangyong ka man na bagbagam. Ulbut ka. Tate ka pa'y tangataw? Wine, tatakpitoy. Ika ba yan? Pinagiyapan na may bagas na inutak ko kay Andres ha? Ha? Awan din sa'y. Nilahot di bagasay. Tinakal-takal ko tagay sa loob. Baka man Andres. Sa naglakaw. Tapos tinakal-takal ka. Sika mo lang ka nangaramid ka. Ano kaya mo? Bingay talatan. Ano po problema am? Bingay na bagbagam. Kunam, nila ko may bagasahin. Wen, naila ko ka di bagasan. Aji kwarta tiket ko ngay baga. Napagbingayan ta. Uri man nagdua ta kwartam. Awanay. Kung man Andresan. Gapo kanyam. Visit ka. Total, siya nang perde kanyang kin Andres. Sok malagrami John. Ano madi ka makakaungat kanya? Kaso nga yaramid ng tattao. Panak matsinapulay taon. Sakti mang katuntong kin Andresan. Tapos, duwa tati mga ikaraw. Ano na parpartak? Kasi nung nga bakas na naglakwam. Kagudwa ta ah. Nagkulit ka mo tin. Basta ah. Itong nariray. Tagarbiro ko ng Andres. Tahan pati sa pulon. Pero siya tikwa kanya nagpaliwanag. Madisyak. Wen, tan. Pagka mamamin na ako. Wen. Ay, gulbut ka man ay.